Ayun guys, so andito na po tayo sa bahay ng sister-in-law ko. So andito po tayo sa itaas. So yung misis natin nasa ibaba. So ito yung nakita ko po yung sa paligid natin yung mga puno kasi nandun tayo sa probinsya. So makita ko po sa inyo yung mga sa tagiliran lang po ng bahay. Dito na tayo sa may rooftop. Sa San Remio Bugo Remio dan Bantayan. Binignit. Paano masabi? Morning. Atubig bye-bye. Time tanaw mi sa dagat. Kuha muna sa para mulod ang kuan. Diya ba? Kuan nila. low tide po ngayon. So layo pong dagat.
Ay!